Ayan. Galing, di ba? Tapos pala Eh, sabi ni Nene, ala, dito na lang sa paan. Ingat na linigo ka. Sabihin mo naman siya, likod naman. Oh, ano ito? Ang design. Mm. Ay, okay. Utos. Utos. Mira, mira. Dekis. Yeah. Sinupot mo pala dito yung kamay mo eh. Isin mo nga. At putik. Nagulunod pa. Pero ibalik mo yung sa kamay. Alisin mo na yung damit. Nay na. Minigalago, oh. Aray ko! Kamay, bilis! Lagay mo sa uluhan niya yung ano. Ito mo gutom, di ba? Yung sing-sing mo na mali. Oo, amin na yung ano. Lagay sa uluhan niya. Ano na yung ilang piso? Ika nga. Dali na nga. Dahalo na pa. Pero, Pwede, ihalo ka sa tubig. Ayan, pwede ihalo. Yun. Huwag na. okay na? Just know yourself. Ay! Wow, refreshing. Nainitan siguro. Sarap. Yun lang yun. Itlog. Ang bango pala niyan eh. Seven.
Lagi na. Sus! Tapos, lapit na. Gusto mo yung lampin. Saan? Ito. Ano na yung ano? Di pa na-ready yung passport. Da-da-da-da. Da-da-da-da. Da-di-da-da. Init. Da-da-da-da. May tubig. Teka naman! Buti natin ang bayag! Yee! Yee! Diyos, Maria! Tingnan natin ang yung piso po. Pangit, walang bigkis. Baliktad tayo natin. Ay, sus! Aga pa naman. Sige lang. Iyak ka yung itlog. Iyak ka yung itlog. Hindi, didiin mo lahat Uy, yan. ano to? Iba na yung nilagay mo. Ay, di ba yan? Ayan, pwede naman na yan. Di ba ka Hindi ni malaki ate. butas niyan? Baka. Ay, hindi naman. Teka nga eh. Ang teka nga eh. Laki pa rin pala yan sa'yo eh. Ang tenga mo ko. Marami na kasi. Tinga mo kulot, kulot. Kulot, kulot na tinga. Tinga mo kulot. Kulot, kulot, kulot.
Helps repair damage for salon-tastic smooth hair, even at home. Sa uso, mas clean. Pero sobrang unique ang Good morning! Malapit na nagsisinong ka na dyan. Na. Yan parati ba? Bila yung gatas, kailangan mo ng pagkagilit sa karelak na rin. Ano yung sarpakan mo?